afternoon. By the way, my name is Carlyn. So anyway guys, my video for today is mag-unboxing tayo ngayon guys ng patawag dito, spin mop. Ayan siya guys. Alam niyo ba guys, may kwento ko sa inyo. Kasi nung Friday guys, in-order ko siya sa Lazada. So, yun na. Ang kwento dito is, nakailan sira na ako nito guys. Pangatlong sira ko na to guys. So, ang mahal-mahal nito guys, yung isang set nito guys is nagkakahalaga na unang bili namin is 3,000 plus. So, yun na. Buti na lang guys, meron na po silang pang scrub talaga na ganito. Eh, ang nasira ko lang is, usually yung sisira ko guys is itong pang scrub. So, yung binibili namin is yung isang set talaga. So, yun nga, yung isang set na yun guys is nagkalat lang dito sa bahay. So, yun nga, kaya ako bumili nito guys is, nagmamano-mano lang ako guys. I mean like this. Lalaba lang ako ng basahan, tapos kuskus ko, subukan ko dun sa ili ng mga tuta. So you can see kung naririnig nyo mga guys, yung iyak ng mga tuta. Kagaya nito, itong cute na chucha na to, na si Bulldog. Takot ako nito umihi, kumain, dumidi. Hello! Siya nga palagi si Bulldog. So, apat sila guys. Apat silang tuta guys. Every time na gising sila, yun nga guys, ihi sila na ihi. Wala nang ginawa ko yun nga guys. Eh, napapagod ako maya-maya nagpupunas ng sahig. So, yung kamay ko is nagkakaroon ng mga kalto-kalto. So, yung nagigis nyo yung sinasabi ko guys, mga pure parents na may mga alagang aso dyan, naunawaan nyo ko guys. Kasi araw-araw kailangan malinis yung bahay, yung sahig, kasi nga gawa ng hihi, yung tae ng aso. So, araw-araw po ako pag-isip sa umaga is always ko po nililinis yung ihi, ng tae ng aso, gano'n. So, ito na nga guys, i-unbox na natin, i-assemble natin ito guys, na dumating siya kanina. So, galing pa ako kanina, kararating ko lang guys, galing ako sa labas. So, yun na, where's my scissor? So, nadisinfect ko na ito guys. Tapos may makapagigil. Binayaran ko is 200. Nakasale siya talaga. What is this? Oh my god. Spin mop scrub. Ang kulit-kulit ko. Kasi guys yung aso guys, so apat sila, silang umiili maya maya. So may free siyang ganito guys. Ayan, same na same siya guys nung nasira ako. Ayan, ito na guys.
sa kanilang Facebook page. Facebook page sila Scrubz. Scrub lang guys. May Viber din sila guys. Symbol na natin. Yan, nandito na yung mga bisita ko guys. And then si Boy Tapang. At si Bulldog. Kiss kiss. Mami, kiss kiss mami. So ayan guys, assemble na. Ganda. Zero. Awayin yan. Bago na. Okay. So, anyway guys, kung nagustuhan yung aking video for today, please like and subscribe my YouTube channel. Thank you guys. And then, follow na rin ako guys sa Facebook page ko. Thank you so much guys. Bye bye.